Have a blessed afternoon, brethren. Sa lahat po ng mga nanonood, magandang hapon po. Manalangin po tayo. Lord God, we praise you. We bless your holy name. We thank you for everything. Even this moment, Lord, be with us. Guide us with your Holy Spirit. And anoint your servant in Jesus' name. Amen. Isang mapagpalang hapon po dito sa General Bible Study sa lahat po ng mga kapatiran, mga mananampalataya, lahat po ng mga nanonood at tumatangkilik po sa General Bible Study na to. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon at muli nagkita-kita po tayo. At ang tatalakayin ko po sa hapon ito ay the name of Jesus. The name that above every name. Kaya maganda po tatalakayin po natin Luke 24:47. And that repentance and remission of sins should be preached in His name to all nations, beginning at Jerusalem. At ipapangaral ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa pamagitan ng kanyang pangalan sa lahat ng bansa, pag-umpisa sa Jerusalem. Napakalaga po na sa pamagitan po ng kanyang pangalan, dito po makakamta ng kapatawaran ng mga tao. Kaya napaka-inam po na pag-aralan po natin sa hapong ito kung gaano ba kahalaga ang pangalan ng Panginoong Hesus, the Jesus Christ of Nazareth. Kaya in the book of Exodus, chapter 15, verse 26, and said, if you diligently heed the voice of the Lord your God, and do what is right in His sight, give ear to His commandments, and keep all His statutes, I will put none of the diseases on you which I have brought on to the Egyptians, for I am the Lord who heals you. So, number one, it represents God's character. Ito po ay kumakatawan sa katangian ng Diyos. Napakahalaga po na malaman po natin at magkaroon po tayo ng ugnayan sa pangalan ng Diyos. Kaya dito po sa Old Testament, kumakatawan po ito sa katangian ng Diyos. No? Kaya, I am the Lord that healeth thee. Ipinakita niya ito sa mga anak ng Diyos. Nung sila po ay nasa Egypt. Kaya ipinamalas po ang ating Panginoon ang kanyang katangian bilang Diyos. So number one, it represents God's character. Number two, it represents God's power. Ayan. In the book of Joshua, chapter 2, verse 10 to 11, for we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you when you came out of Egypt, and what you did to the two kings of the Amorites who were on the other side of the Jordan, Sihon and Og, whom you utterly destroyed. Verse 11. And as soon as we heard these things, our hearts melted. Neither did there remain any more courage in anyone because of you. For the Lord your God, He is God in heaven above and on earth beneath. So dito po, noong panahon na po ni Joshua, kasi ang nagiging successor po pagkatapos ni Moses ay si Joshua. Siya na po yung nagpatuloy sa kanilang paglalakbay patungo po sa Promised Land. At napalitaan nga ito, yung mga kalapit bansa, kung ano po ang nangyari sa kanila. Agit sila nakatawid po sa Red Sea. At nung sila po ay dadaan po roon sa kanila, talagang nanghina po sila. Their heart were melted, yung mga hari po ron. On the side of Jordan, Sihon and Og, whom you utterly destroyed.
Talagang nadaanan po nila yon. And as we heard these things, our hearts melted. Talagang na-discourage po sila, naduro po yung kanilang mga puso. Kaya wala nang naiiwang lakas ng loob sa kanila. There is no remain any more courage in anyone because of you. For the Lord, your God, He is God in heaven above and on earth beneath. Kaya ganyan po ang pagkakilala ng mga tao sa kalapit bansa. Kaya pag dumadaan po yung mga anak ng Diyos, sila po ay nadi-discourage. Talagang wala po silang kapangyarihan na labanan po sila. Number 3, it represents God's authority. Ito po ay sumasagisag sa kapamahalaan ng Diyos. Tingnan po natin ang Book of Exodus, chapter 23, verse 20 to 21. Behold, I sent an angel before you to keep you in the way and to bring you into the place which I have prepared. Beware of him and obey his voice. Do not provoke him, for he will not pardon your transgression, for my name is in him. Kaya sa pamagitan po ng pangalan ng Diyos, yung kapamahalaan po, nakita po ng mga anak ng Diyos, samantalang sila po ay tumatawid, yung nasa wilderness po sila, tumatawid sa dagat na pula, talagang yung angel po, nakikita po nila. Pagkagabi po, nakikita po nila yung kanilang guide, yung haliging ulap pagkagabi, para may ilaw po sila habang sila po ay naglalakbay. At pag-araw naman, yung ulap po, para sila po ay hindi maarawan o mainitan. Ganyan po, it represents God's authority. Dahil po sa katakailan ng kanyang pangalan. Number 4, it represents God manifested presence. So masagisag po dito yung pagpapahayag ng kanyang presensya. The book of Exodus chapter 20 verse 24. An altar of earth you shall make for me, and you shall sacrifice on it your burnt offerings and your peace offerings, your sheep and your oxen. In every place where I record my name, I will come to you and I will bless you. So, pag sila po ay pinagpagawa siya ng altar, nagbibigay po sila ng mga burnt offerings pag nalulugod ang ating Panginoon. At natutuwa po yung bayang Israel. At sila po ay naghahandog ng kapayapaan, paghahandog, at yung mga tupa at mga baka. Kaya, in every place where I record my name, I will come to you and I will bless you. Kaya dito po, napakalagaw po ang presensya ng ating Panginoon. Pag tayo po ay nananampalataya sa Kanya, napakalaga po. Kaya sa Old Testament, meron talaga siyang title, ang pangalan niya. Kaya ang sabi po ron, ang mga pangalan niya iba, Lord, God, Jehovah, Yahweh, El Shaddai, mga title niya po yun. Pero malalaman po natin mamaya kung bakit ang pangalan ng ating Panginoong Hesus ang talagang nagre-represent ngayon sa ating kapanahunan. Now, the supreme revelation of God in the New Testament. Dito na po tayo sa New Testament. Sa Old Testament po kanina, bali ano po yun? 4 po yun. It represents God's character, it represents God's power, it represents God's authority, and it represents God's manifested presence. So, dyan po sa Old Testament. Pupunta po tayo sa New Testament. The supreme revelation of God in the New Testament. Dito na po yung pagpapahayag ng kataas-taasan. Yung pagpapahayag ng Diyos, yung kataas-taasan. Ibig sabihin, the supreme revelation of God. Ang taas na ang taas po yan. Yung pagpapahayag ng Diyos dito po sa Bagong Tipan. Ano yun? Okay. Tingnan po natin. In the book of Zechariah 14:9. Ang sabi po ron, the Lord shall be king over the earth. And the Lord shall be king over all the earth in that day.
it shall be, the Lord is one, and His name, one. So, maliwanag po, na sabi po ron darating ang panahon, na yung ating Panginoon ay magro-rule at magiging hari po dito sa earth. Okay? At darating ang panahon na yun na isa lang ang Panginoon at ang pangalan niya ay isa lang. So, yan po ay na-fulfill o naganap po sa New Testament nung pagdating po ng ating Panginoong Hesus. Kaya dapat, number 2, therefore my people should know my name. Kaya kailangan yung ating pagsamba sa Diyos, dapat meron tayong relationship, magkikilala po natin siya, at sumusunod po tayo sa kanyang panuntunan. Tingnan po natin ang Isaiah chapter 52 verse 6. Therefore my people shall know my name. Yan, dapat malaman ninyo po. Sabi po yan, Old Testament. Therefore they shall know in that day that I am He who speaks. Behold, it is I. Ako mismo ang nagsasalita. Tingnan nyo, ako ito. Ang nagsasabi po yan, ang ating Panginoon Diyos. Kaya sabi niya, kailangan malaman po natin ang kanyang pangalan. Okay, yun po yung number 3. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. In the book of Acts chapter 3 verse 6. Alam niyo po, nung pag-resurrect ang ating Panginoon, samantalang nagbi-ministry po sila Peter, every 3 o'clock in the afternoon, pupunta po sila sa templo at sila nananalangin. Meron pong isang manlilimos po roon sa Beautiful Gate. At nung sila po ay duman sila Peter doon, siyempre po, yung manlilimos po, ay talagang tinitingnan nila Peter, talagang yung kanilang pulsa ay talagang Kaya sabi ni Peter, look on our eyes. Tignan mo nga ng mga mata. Ang ibig niya sabihin, huwag sa pulsa, sa mata. Kasi meron kaming daladalang pangalan. Yan. Daladala namin to, silver and gold. I have none. But I have give such to you. Bibigyan kita. Kaya dito sa 6 din, Peter said, silver and gold I do not have. But what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Ayun, ang dala niya. Yung pangalan ng ating Panginoon. At talaga namang namangha po sila. Yung mga taong nakakita. Talagang halos sambahin sila Peter. Pero sabi niya, huwag kayo magtaka. Kagaya nyo rin kami na tao lang. Kaya dito po, nakita po nila yung kapangyarihan ng pangalan ng Lord. Ginamit na ni Peter sa pangalan ng Panginoong Hesus ng taga Nazaret. Bangon, rise up and walk. Tumayo ka at ikaw ay lumakad. Kaya nga may awit yan, walking and leaping and praising God. Talagang umaawit na po, nagpupuri na yung lumpo. Walking and leaping and praising God. Diba? In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Yun, ganda po yun. Kaya napakalaga po na yung pangalan ng Lord na yan ay talagang nandun yung pananampalataya, yung paggalang, yung reverence. In the book of Acts 3:16, and His name, through faith in His name, has made this man strong, whom you see and know. Yes, the faith which comes through Him has given Him this perfect soundness and the presence of you all. Kaya, kita po nila talaga. Sa pamagitan ng kanyang pangalan, nananig po yung tao. Kaya, naging malakas po siya. Kaya, ang daming nakasaksi. Yes, the faith which comes through Him has given Him the perfect of soundness and the presence of you all. Talaga na makita-kita po nila. Matagal na panahon po na nanlilimos po ron sa Beautiful Gate. Kaya salamat sa ating Panginoon dahil binigyan po tayo ng matinding pangalan sa ating panahon.
The book of Philippians chapter 2 verse 9. Therefore, God also has highly exalted him and given him the name which is above every name. Yung pangalan niya ay talagang higit, mataas sa lahat. And in His name, yun ang ginawa sa kanya ng ating Panginoon. Therefore, God also has highly exalted him and given him the name every which is above every name. And in every name shall bow, lahat ng tuhod ay luluhod. And every tongue shall confess. Sasabihin po nila na si Jesus Christ is Lord. Given him a name above every name. Letter B na po tayo, the saving name. Yung pangalan na nakakapagligtas. In the book of Matthew chapter 1 verse 21. In the name of Jesus, we shall save. And she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. Alam niyo po, mga manonood, mga minamahal, ang pangalang Isus, hindi po ang nagbigay si Joseph at saka si Mary. Ang nagbigay ng pangalan noon, ang angel, si Gabriel. Kaya nung ginising siya ng angel, si Joseph, o kunin mong maging asawa mo si Mary. Kasi siya ay nagdadalang tao. At ay papangalan sa kanya ay Jesus. Siya po ay ito po ay magliligtas ng mga tao at magpapatawad sa kanilang mga kasalanan. Kaya napakatindi po yung pangalang Jesus. Nor is there any salvation. Kita niyo sa Book of Acts, chapter 4, verse 12. Nor is there salvation in any other. Wala na tayo. Kailangan, wala ng kaligtasan pa rito. Wala nang iba ng pangalan. For there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Kaya itong pangalan na to, binigay sa atin ito sa silong ng langit. Na ibinigay sa tao na manampalataya tayo sa pangalan na yan. Kasi yan yung nagligtas sa atin, yan yung nagpatawad po sa atin. Kaya yung iba na ayaw di nananalig sa pangalan na yan, wala po tayong magagawa. Kasi pag nanalig ka sa pangalan na yan, grabe po siya, nagpatawad And number 2, God demands reverence for His name. Ang Diyos po ay humingi ng paggalang sa kanyang pangalan. In the book of Deuteronomy 28, 58 to 59, if you do not carefully observe all the words of this law that are written in this book, that you may fear this glorious and awesome name, the Lord your God, verse 59, then the Lord will bring you upon you and your descendants extraordinary plagues, great and prolonged plagues, and serious and prolonged sicknesses. Kaya ito ang mangyayari po pagka hindi po ginalang yung pangalan ng ating Panginoon. Ang sabi po riyan, basahin ko po sa wikang Tagalog, kung hindi mo gagawin ang lahat ng masalita ng kautosan ito na nasusulat sa aklat na ito upang ikaw ay matakot dito sa maluwalhati at kakilakilabot na pangalan. Yan paggalang, kakilakilabot na paggalang ang Panginoon mong Diyos. Kung magkagayo ipapadala ng Panginoon sa inyo at sa inyong mga anak ang di pangkaraniwang kahirapan, matindi at walang katapusan at malubhang karamdaman na tumatagal. Kaya kailangan na meron tayong paggalang, pagrespeto sa pangalan ng ating Panginoon. Kailangan po magtiwala po tayo diyan.
Panampalatayanan po natin yan. Na? Yung pangalan na yan. God wants not to forget His name. Number 3 po yan. In the book of Psalms, chapter 44, verse 20 to 21. If we have forgotten the name of our God, or stretched out our hands to a foreign God, would not God search this out? For He knows the secrets of the heart. O kaya wala tayong may tatago sa ating Panginoon. Nagbabala po siya na huwag nating kaligtaan ang kanyang pangalan. Kasi pag nakaligtaan natin ang kanyang pangalan, di siyempre kakaligtaan din tayo. Huwag tayong sasamba. Sabi niya, huwag kayong sasamba sa ibang Diyos. Yung mga Diyos sa ibang bansa. Kasi nasa search niya. For He knows the secrets of the heart. Siya lamang po ang nakakabasa. Siya lang po ang nakakalam ng puso ng tao. Number 4, God promised blessings to those who know and think of His name. Yan. Alam niyo po, may pangako ang ating Panginoon, mapagpapala. Kung kilala mo siya, kung may relasyon ka sa Kanya, and think of His name. Kailangan, no? Yung pangalan niya, nandito po sa ating isip at sa ating puso. Nandun yung pagkalang, pagtitiwala, pananampalataya para makakilos po ang Diyos sa ating mga buhay. Kaya sa Malakay chapter 3 verse 16, Then those who feared the Lord spoke to one another, and the Lord listened and heard them. So a book of remembrance was written before Him for those who fear the Lord and who meditate on His name. So minimeditate po yung pangalan niya. At pag pinag-uusapan po natin yung pangalan niya, yung mga may takot po sa Kanya, nakikinig po ang ating Panginoon. Nakikinig po. And the Lord listened and heard them. At ang matindi pa rito, so a book of remembrance was written before Him for those who fear the Lord. Alam niyo po, sa New Testament, meron na po tayong book of life. Meron talagang book of life. Kahit sa Old Testament, noong panahon nila Moses, meron talagang listahan ng Diyos sa tao. Yung kanilang ginagawa. Pero sa kanila lang yun, sa kautusan. Tayo po, Gentiles. Wala pa po tayong relationship sa Lord po noon. Kaya, ang itatapik ko po sa darating na Sunday, God greatest commandment. Yan, abangan nyo po yan. God greatest commandment. Lord willing po sa Sunday po. At sana po, subaybayan nyo. Napakaganda po yan. Kailangan yung mga pangako ng Diyos, makamtan po natin. Napakarami po pangako ng Diyos sa kanyang mga anak. Yung mga nagtitiwala po, yung masusunod. Pangako niya po yan. At meron po tayong book of remembrance. Pero niyo po, alalahanin ka ng ating Panginoon. Grabe po ang pag-ibig ng Diyos talaga sa atin. Kaya sa Bible study na to, kailangan marami po nakasubaybay po tayo. At marami po tayong matututunan dito. Tingnan niyo po, grabe po ang pangalan ng ating Panginoon Jesus. In the book of Mark chapter 16, verse 16 to 18, He who believe and is baptized will be saved. Ayan, kailangan pag nanampalataya po tayo at nabautismuhan tayo, ay maliligtas. But he who does not believe will be condemned. Kaya yung mga hindi naniniwala sa bautismo, ay talagang talagang sabi ng Lord, hindi yung may naniniwala sa Kanya, condemn kaya yung mga naniniwala sa Kanya, sa verse 17, and these signs will follow those who believe. Ano yung mga palatandaan na sumusunod sa mga mananampalataya? Tandaan po ninyo ang sumusunod po ay mga palatandaan sa mga mananampalataya habang ikaw ay nangangaral. Sumusunod po sa iyo yung mga miracle ng Lord. Maraming pinapagaling, maraming na-enlighten, maraming nagbabago ang buhay, ang mga demonyo ng kahirapan, ang demonyo ng confusion, nakaka-cast out. Kasi nga, ginagamit yung pangalan niya. In my name, they shall cast out demons. Pagka hindi ka nagtitiwala sa pangalan ng Lord, paano ka makakapag-cast out ng demonyo? Espiritu yan, di mo nakikita yan
Oh, hindi nakikita ang espiritu ng demonyo, kahit yung espiritu ng virus, hindi yun nakikita eh. O, yung virus na kumakalat ngayon, yung COVID-19. O, wala nga nakakadetect niyan. O, kaya dito, ang nakakalamla po yan, pagka yung pangalan ng Lord. O, kaya kang proteksyonan yan pag naniniwala ka rin sa pangalan niya. Pag nagtitiwala ka dun sa pangalan niya. Pag sinabi ng Lord, na ganito, talagang pinanindigan mo yan. Tumatayo ka. You stand on the promises of God. You hold on to His promises. Talagang kahit na wala pa yung sagot, talagang Panginoon, ako'y naniniwala. Isang araw, tutukunin mo. Ganun po ang nananalig sa Lord eh. Pari may karamdaman po kayo. Pagka sinabi ng pastor, nasabi niya, magaling ka na kasi 100% ang pananampalataya ng mga talagang nakakasunod sa Lord, mga manggagawa ng Diyos, ang nag-pray po yan. Alam ng nagpipray na worker, na yan talagang 100%. Basta wala siyang pag-alinlangan. Ngayon, bakit yung minsan hindi sila tinutugon ng Lord? Bakit hindi sila gumagaling samantalang 100% yung kanyang pananampalataya na yung nag-pray? At ganun din yung relationship niya sa Lord, talaga namang walang kaduda-duda. Tanong, bakit hindi gumagaling? Bakit baka yung mismo yung pinagpe-pray, nagdududa. Yun yung problema po ron. Kaya kailangan, huwag siya magduda. Kasi hindi nagdududa yung nag-pray sa kanya. Maging yung anak na, yung Panginoon natin na Diyos, gusto niya, talagang i-honor niya yung ating pananampalataya para i-demonstrate niya talaga na siya ay buhay na Diyos. Kaya, and these signs shall follow them that believe. In my name, they shall cast out demons. Diba? Pero madaming demonyo. Pagka wala kang Holy Spirit, mahirapan po kayo. And they will speak with new tongues. Kaya yung mga iba po na hindi naniniwala sa speaking tongues, akala nila, nung pa yun, ay hindi nila matatanggap talaga yan. Kasi sinabi ng ating Panginoon dyan eh. Nasa Gospel of Matthew, Gospel of Mark, Luke, nandyan po yan eh. Hindi naman pwedeng ano po yan na noon pa yon nag-manifest na yung power niya. Hindi po. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Yan. Sinabi po yan sa Hebrew chapter 10 verse 8. Hindi po siya nagbabago. Pagdating sa nandyan na, nasusulat na, Diyos yun eh. Hindi po siya nagbago. He is the same yesterday, today, and forever. Past, present, and future po yan. Hawak niya po ang universe, kahit yung mga planeta po natin, kahit yung buhay ng tao, hawak niya po yan. They will take up serpents. Pag sila kakatin ng ahas, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. They will lay hands on the sick, and they will recover. Yun po ang mga palatandaan na sumusunod sa mga nananalig sa Kanya. Yung iba po, sumusunod sa mga palatandaan, sumusunod sa signs. Di ganun po yun. Ang signs po ang susunod sa mga totoong mananampalataya. Yung iba, nandun daw nagmilagro, tapos silang sumusunod. Hindi ganun yun. Doon may nangyari, may gumaling. Sinusundan nila yung milagro. Di po, ang miracle po sumusunod po sa mga nananalig, sa mga mananampalataya po. Kaya ganun katindi po yung pangalan ng ating Panginoon. Kaya ang sabi nga kanina, yung ulitin ko po, bago tayo magtapos, in the book of Acts chapter 4 verse 12, neither is there any name given among men under heaven whereby we must be saved. Talagang wala na pong ibang pangalan. Kasi yung pangalan Jesus, yung Jesus po yan, natagkal ng kasalanan sa sanlibutan niya. Kaya, nung nangangaral po si John the Baptist, behold the Lamb of God, sabi niya, yun, Lamb of God, who takes away the sins of this world. Yung naglalakad, Jesus Christ, Lamb of God yan. Siya nag-aalis ng kasalanan sa sanlibutan. Kaya sumunod po yung mga tao ron sa kanya nung nagmi-ministry po sila nakita po sila ni John the Baptist. Kaya salamat po. Sana po yung pangalan ng ating Panginoong Hesus, talagang na po yan nahula na po yan. Lagi kong ulitin po ito, 7:14 ng Isaiah po. Ilang
daan taon pa bago dumating si Kristo. Halos before Christ, 700 yata yun, less than 1,000 years. O nahula na ni Book of Isaiah, 9:6. Yung ipapanganak. O, sa 7:14, itong palatandaan. Ano yun? Manganak, isang virgin, lalaki. Emmanuel ang kanyang pangalan. Kaya nung dumating yung fulfillment po sa Matthew 1:23, 2,000 years ago, pinanganak si Jesus Christ. O sa ano pa lang yun, bata pa lang po yun. Talagang tagapagligtas po siya kasi ang daming angel. Galing po, host of angelics. Talagang beings, galing sa langit. Nakita po ng mga pastor. Grabe po. Talagang tunay po siya na Son of God. Tunay nga po siya na hindi lang siya Son of God. Siya talaga yung Father, siya talaga yung Son of God, siya yung Holy Spirit sa panahon po natin. Kaya maraming salamat po. Ang pangalan na yan talagang you can cast out in the name of Jesus. Hindi ka naman pwede mag-cast out na ngayon ng in the name of the Father. Ang daming Father po kasi. In the name of Son. Hindi po. Ang makakapag-cast out ka lang in the name of Jesus Christ of Nazareth. Rise up. Ay matindi po pagka ginamit nyo po yan. Ako, whether your blessing is, pari kailangan nyo po ang talagang sabihin natin ng financial. Gamitin niyo po yan. Pangalan niya, magtiwala kayo dyan. Karamdaman, confused ka, may mga bumubulong sa'yo na bibitaw ka na sa pananampalataya, gagawa ka na ng compromise, illegal, kasi mahirap ang buhay. Lalo kang mako-compromise. Dahil sa quarantine na to, walang ganong crime walang ganong transaction. Kaya yung iba, yung ayuda nila, ginamit pa nila sa pang-capital o di lalo silang nawalan. Kaya mahirap. Sumunod na po tayo sa ating Panginoon para mapagpala po tayo. Magandang hapon po. Sana po pinagpala po kayo sa Bible study na sa iyo. The name of Jesus. Very powerful name. Grabe po yan. Talagang sulit na sulit po yan. Lahat ng talagang in everything you do, in word or in deed, do it heartily in the name of Jesus. Kaya kahit na mabigat po, mahirap yung trabaho, gamitin mo ng Lord, tulungan mo po ako, gagaan po yan. Humingi ka lang na saklolo sa Kanya, nandiyan lang po, nakikinig lang po siya. Maraming salamat po at ay manalangin, mapagpalang ang masalamat po muli. Puring kadakilan Diyos kay buti mo at marami pong nanonood. Papatuloy po, lawikin mo pa ito, Panginoon, ang kanilang pananampalataya, lalo pa itong dagdagan mo, Panginoon, lalo pang maging matibay, may establish ang pananampalataya, lahat ng manonood, mga kapatiran po namin, hallelujah, na sumusubaybay sa General Bible Study na to. Tulungan mo po sila, ingatan mo po sila, pagalingin mo po sila sa pangalan ni Jesus. Provide mo kanila pangailangan. Hallelujah, purihin ka ng Diyos. Salamat po. In Jesus' name we pray. Amen.